What's up guys? Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano i-connect ang mga front panel connectors sa motherboard. So, umpisa na natin. Sa pag-connect ng front panel connectors, kailangan natin i-identify yung mga connectors na ipa-plug sa motherboard, kagaya ng nitong audio. So ganito yung itsura nya. So hanapin nyo yung ganito sa motherboard. So kadalasan may ano siya dito, may indicator siya or may nakapangalan siya na audio. So dito hindi nga lang siya makita kasi nasa loob. So ganito siya, itsura niya. So ko-connect na lang siya diyan. So ang next natin is itong USB. Itong USB naman, kadalasan marami siya. So mamimili na lang kayo kung saan banda. Nandito siya. Kung makikita nyo, ayan o, FUSB 1 tsaka may FUSB 2. Either way, kahit saan dyan yung pwede nyong i-plug yan, itong connector na to. So kapag dalawa din yung ipa-plug nyo dyan. Pero kung isa lang, mamili lang kayo kung saan dyan. So ipa-plug ko to sa first. So ayan, na-plug na natin yung USB connector. So ang next is ang front panel. So itong front panel connectors is mahalaga to kasi dito gagana yung power on at reset button. And kung may ilaw siya, dito rin lalabas. Kung may ilaw siya, dito rin lalabas yung indicator ng ilaw niya, yung LED. So hanapin natin yung sa power. Ito yung sa power switch. Ayan, may indicator siya. So hanapin nyo lang yung front panel, F panel, yan nakalagay. So itatry ko siyang ilapit. So makikita nyo 2, 4, 6, 8, 9 na pins, 4 sa harap and 5 sa likod. So yung power, paano yung power, ipa-plug nyo siya sa dun sa may 4 pins dito sa harap. So pag may nakita kayong vacant na isang pin dyan, dito nyo ipa-plug yung power switch connector sa first 2 pins. So ayan, ang next is yung reset switch. Ayan. So ito, pag once na ni-connect nyo na yung power switch, so madali nyo na siyang malalaman kung saan siya i-connect. Kasi sa power switch, kung saan nyo siya na i-connect, dun sa tabi nyo lang ko-connect tong reset switch na connector. So ko-connect na natin. So ayan,
connected na siya. So ang vacant na lang is yung 5 pins dito sa likod. So ang gagawin natin is kunin itong power LED connectors na to. So ganito nyo siya i-connect. Connect nyo siya sa ibabaw ng power switch connector. So ganyan ang order nya. Positive muna sa left, tapos negative sa right. So connect na natin siya. So yan. So ang mababakante lang dito is itong pang 5 pin. So yan lang ang matitira na hindi mapaplagan. So itong last is yung HDD LED. So ito, pa-plug nyo siya mismo dito sa ibabaw ng reset switch. So ayan siya. So ayan, na-plug na natin siya. So para malaman nyo na okay yung pagkaka-plug nyo, i-plug nyo lang yung CPU nyo, then i-try nyong ipindot yung power button, reset button, at i-test nyo rin yung USB ports. Pati din yung mga audio jack, tsaka yung itong mic. So ayan guys, ngayon alam niyo na kung paano i-connect yung mga front I/O panel connectors sa motherboard. So kung nagustuhan nyo tong video na to, please like, subscribe, share nyo na rin. Kung may mga comments kayo, pwede rin kayo mag-comment sa baba. And thank you sa panonood, and see you sa next video.